Okay, so guys, nung December 27, nagsimula na yung batas natin na kung saan kailangang i-register ang lahat ng SIM card. Okay? So, sa video ito guys, aking i-share sa inyo kung paano ba mag-register ng SIM card kung ikaw ay Smart, Token Text, or Sun subscribers. Okay, so dahil marami po, maraming mga kababayan natin na medyo hirap na hirap sila, hindi alam kung paano. Okay? So, ang video na to guys ay siguradong mga tulong sa inyo. Pero bago natin simulan, kung ikaw ay bago pa lang sa ating YouTube channel, huwag kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa susunod nating mga video na i-upload. Okay? At paki-follow na rin yung aking Facebook profile at saka yung aking Facebook page. So, let's go! Sa ating pagsisimula, punta lang tayo guys dito sa Chrome or Google Chrome. Okay, and then type lang natin ang smart.com. Okay, smart.com.ph/simreg. Okay. Yan. So guys, paalala lang sa mga makikita nyo mga link sa social media na yun daw ang link kung paano mag-register ng inyong smart number. So please, okay, maging mapanuri po dahil marami na ngayon ang mga Pilipino rin. Pero marami ngayon ang masasamang loob din na gumagawa ng sarili nilang website na kinokopya rin, parang ginagaya rin, pero may mga kunting changes lang kay para manlamang at manloko. So ito po ang legit para sa Smart, Token Text at saka sa Sun na subscriber. Let's go. Okay, paki-ready na rin guys ng ating mga ID. Okay. So andito guys yung mga steps sa pag-register. Register your SIM in 3 easy steps. So number 1, step 1 is get your PIN. Number 2, step 2, input your information. And step 3, wait for the SMS confirmation. So balik tayo dito guys sa number 1 na step. So have your phone ready. You will receive an OTP when you enter your mobile number. Okay, so ito tayo dito sa baba guys para magsimula tayo. Start your registration here. So lagay lang natin yung ating Token Text, Smart or Sun na number. Teka, sana yun? Okay, so make sure lang guys na tama ang pag-input nyo ng inyong mga number. And then check lang natin dito sa I have read and understood. So nabasa na natin yung mga terms and conditions. And click natin yung send OTP. Okay. So wait lang natin yan guys. So bali may 2 minutes para mag-resend ulit siya ng OTP. So hintayin natin na mag-text sa atin yung Smart. Okay, check natin yung ating notification. Uy, mayroon na pala guys. And then after na natin na-receive ang OTP, so input na natin yan guys. And then click yung verify OTP. Okay, so since success na yung ating pag-verify ng ating SIM, click lang natin yung okay. Magda-direct naman tayo guys dito sa step number 2. So step number 2 guys, so ito yung ating mga information. So sa type of registration, may 4 tayong pagpipilian. Bagong bili. Yung bagong bili na SIM guys ay binili mo siya noong December 27. December 28, December 29. Okay? Ang old SIM naman guys ay binili mo noon pa. Matagal mo nang binili. So pwede rin po na mag-register ng para sa minor na SIM. Okay? So since yung ating SIM ay matagal na, so old yung aking gagamitin. Sa nationality, Philippines. Okay, sa PRC ID naman, sa ID card naman guys, so we can select different IDs na available sa inyo dyan. Okay, so ito yung mga choices ninyo. Marami yan guys. So kung anong available nyo dyan guys, so pwede nyo magamit. So ang aking gagamitin ay, okay, dito tayo sa PRC ID. Okay, next. After na kapili na tayo ng ID guys, so
upload valid ID. Okay, so try natin guys. Okay guys, so sa pwede tayo guys na mag-upload. Okay, pwede naman na picturean natin. Okay, so next is upload selfie. Okay, so magsa-selfie lang tayo guys. Okay, so after natin mag-upload ng ating selfie, so lagay natin naman guys yung ating ID card number. Okay, so after natin na ilagay yung ating ID card number, first name natin, syempre. Middle name. Last name. Yung birthday. Okay. So after nyan, click lang natin guys yung next. Okay. So next guys is number 2, yung address information naman natin. So wala tayong house or lot number guys. Street wala din. Village, unit floor, building. Okay, so wala tayong ganun guys. So kung meron kayo guys, lagyan nyo. Okay, so importante yan. Okay, optional naman siya dahil walang asterisk na pula. So, ito yung lagay nyo guys yung information na tunay, no? Huwag kayong maglalagay ng mga hindi totoong information kasi pwede kayong makasuhan yan. At pwede kayong makulong. 2 years. Okay? So, lagay nyo yung tamang information. Huwag kayong magsisinungaling guys. Okay, very good. Alam mo na yung zip code ko, no? Okay, so alternate contact information. So, please input and at least one contact information. We will be using this contact to contact you in case we need further validate information provided. Okay, for landline. Okay. So, pwede tayong maglagay ng ating alternate contact number, for example. Okay, so pwede naman tayo maglagay ng ating email address. Okay, so next. Okay, so ito na guys yung mga summary ng kaninang information na ating nilagay. So, check lang natin ito guys, yung I do hereby attest that I personally accomplish the registration and the information and document records are true, accurate, and correct in compliance. Okay? So, ayan guys, make sure na tama yung nilagay nyo. Dahil kung hindi, may penalty at saka pwede kayong makulong. Click natin itong next. Okay. So, ayan na guys, successfully registered na yung ating SIM. You will receive another SMS once your SIM is fully activated. Please keep this control number as this will serve as certificate of registration. O sige. Okay guys, so yun lang po yung ang mga steps kung paano mag-register ng inyong smart token text or SAN na SIM card. Okay, so I hope this video nakatulong guys para makapag-register kayo. Dahil kung hindi nyo guys i-register yan, ma-deactivate po siya ng automatic. Okay, within 180 days mula December 27, 2022, dapat na ma-activate, dapat na ma-register nyo ng inyong mga SIM. Okay, so sana nakatulong ang video na to guys. Kung makatulong man ito, kaya't nagustuhan mo ang video ito, please like, subscribe ka na sa YouTube channel natin dahil may susunod pa tayong video. At please follow also my profile and my Facebook page. Maraming salamat. Ingat!